Hello guys! Welcome ulit sa ating vlog, and to this video ay i-share ko sa inyo ang napakasimpleng recipes sa ating mini kitchen ulit. So nakikita nyo guys ang ating pong sitaw, ang ating pong bitter gourd o ampalaya, ang ating pong hipon or shrimp, then ang ating pong ricado. So yan po guys, isang pinitpit na luya ang ating pong kasama. So ang ating pong ampalaya guys ay i-slice po natin siya ng ganon. Para hindi po malalaki. So, yan po lang ang atin pong ingredients. At syempre, hindi mawawala ang atin pong wraps sa atin pong magic sarap. Ayan, so atin pong umpisahan pa sa ating pagluluto sa ating napakasimpleng recipe. Kung makikita nyo guys, ang atin pong ampalaya ay inislice ko po ito siya ng ganito. At syempre, yung atin pong sitaw, nakikita nyo naman kung paano ko siya ginawa. Ganyan lang po kahaba. Kung gusto nyo na po ng medyo mas mahaba, yung katulad doon sa kahaba niya, okay lang po yan. Tapos, syempre, ang ating pong hipon. Ayan. So, ako lang po yung kakain. At mainit na yung ating pong kawali. So, unahin muna natin ang ating pong luya. Kapag nagigisa kayo, guys, unahin nyo muna ang luya. Hanggang sa mag-brown po siya. Para yung kanyang, lasa ay pumunta doon sa mantika. Mas masarap. Sunod, ang ating pong bawang. Ayan, tapos ang ating pong sibuyas. Ayan, depende po sa inyong paggigisa. Halos magsabay na lang sila. So pagkatapos natin pong ilagay mo natin yung ating pong sitaw. Kasi ang ating pong sitaw ay mas matagal maluto kaysa doon sa hipon. Ang hipon po kasi ay napakapangit ang lasa kapag siya ay overcook. Ayan. So timplahin mo muna natin itong ating pong sitaw at saka mga ricado. Ibudbud na po natin yung magic sarap. Tapos haluin. Ilagay natin yung ating hipon. Ayan. Tapos lagyan ng konting asin. Tapos ilagay po natin ang ating ampalaya. Siguraduhin yung apoy ay katamtaman lang yung lakas. Lagyan ng konting tubig. Ayan, so sa na po siya guys, 5 minutes. Haluin po natin. At luto na yung kanyang ampalaya. Ayan. So, saktong-sakto lang yung pagkaluto ng hipon, ng ampalaya, at saka ng sitaw. Ayan. So, ito na yung atin pong finish na atin pong nilutong string bean with the bitter gourd. Ayan. Easy cooking guys. Napakadali lang pong gawin. Ayan po. Just try it to your meal, guys. Thank you so much for watching and see you again sa ating next vlog. Bye-bye!